yung serpency. Una, I'm gonna present it two ways. Yun na yung sex, sinabi ni Pastor Danny. Then yung spiritual and physical serpency. God is what wants to us to see something. We missed something. We missed something na mix natin yung physical sa spiritual. Later na to. Dito tayo sa sex. Hindi original sin yung sex. Ang original sin yung perversion of sex. Before pa-create si Adam and Eve, mayroon ng sex sa mundo. Na-misunderstood lang yung prophet nung sinabi niya. Na-misunderstood natin, hindi yung prophet. Na-misunderstood natin ang prophet nung sinabi niya na the original plan of reproduction is by the spoken word. Nakanya? Meron din akong quotes na nabasa na binigay rin ng Diyos yung sex para reproduction. So, ganito. Unawain natin yung sinabi ng Diyos na sinabi ni Branham, the original plan of reproduction is by the spoken word. Okay. Sex already existed in the world from the animals. If this is serpent seed, God created it, di ba? But it's not yet. It's natural. Ngayon, how about husband and wife? Before the fall, they were expected to do the same thing. Sa Genesis chapter 2, verse 24, 25. The two shall be one flesh. Okay? The two shall be one flesh. God created it that way. Ipapastate ng prophet, kaya nilagay ng Diyos yan is for that purpose. Yung reproductive organs. It was not there for sin. It was there for a good purpose. Genesis chapter 1, last verse. God saw everything that He had made and it was good. Diba? Kunwari, the man and his wife were naked but they were not ashamed. So there was nothing wrong. There was originally nothing wrong with nakedness or reproductive organs. Yung mga nudist colony, gusto na illusion na nothing wrong, pero hindi na alam pumasok sin kaya nila magdamit na eh. Ngayon, let's speak about the spoken word. The original plan of God by the spoken word, ito. You don't come together just like animals. Yung nangyari, nakikita natin sa lipunan ngayon, in love, courtship, marriage, is just natural na nangyayari lang sa tao. No. The reason for marriage is God. If you don't have God as your reason, you're just like animals. Ibig sabihin, if you're gonna look for a wife, you cannot look for a wife na for the sake of looking just for a wife, tas mag-asawa, mag-anak. You need a reason, and your reason must be Jesus Christ. Okay, maring din nyo maintindihan, bakit? Bago pa itinasal si Adan at Eva, nasa una pa kay Adan at Eva, si Jesus Christ at yung church. Yun yung nakaplano, mas maaga pa. At maraming talata dyan, no? Revelation 13:8, the Lamb was slain before the foundation of the world. Ephesians 1:3-5, to make us accepted in the beloved. We were chosen before the foundation of the world to make us accepted in the beloved. So the original plan is by the spoken word kasi God could only create man in His image through the spoken word. Ibig sabihin, bago pa magkasala si Adan at Eva, nakikita na ng Diyos, mahuhulog sila, at ang inaasahan talaga ng Diyos ang buong creation na kasentro kay Jesus Christ at yung bride. Let's talk about the spoken word. When you spoken word, you husband and wife come together by the spoken word. You don't just come together accidentally. Otherwise, you are in the garden, but that garden na magaganda, parang carnival, parang mall, is Satan's Eden. Kung naintindihan Satan's Eden, there are good things in the world, but you don't have God. Okay? Parang carnival ang mundo, parang libangan ng mundo. You enjoy the fruits of creation, but you don't recognize the Creator. So the spoken word, namigay ako dati dito ng communion tracts, no? Kung may naalala kayo, yung nagkaroon sila ng cell group ng pabasa, report yun yan. A man and wife, when they come together, they should have the word, they should have the spoken word. I'm talking of present hour natin yun. That's what should be the reason, that's why you came together for marriage, for reproduction. And you also use sex. You also use sex. Ngayon, yung sinasabing sex is not original. Kasi yan ang nagiging ano ng mundo ngayon. Yan lang ang reason nila, no more. Yan ang reason nila. So, the original plan of the spoken word is this. Nung inanyo si Adan mula sa lupa, bumangon siya. Parang zombie. Okay, nung bumangon si Adan, nung inanyo siya sa lupa, sabi ni Barbaran to ha, this shows the resurrection. Diba? God, sabi niya, He will speak, at lalabas ka sa lupa. Pag nag-speak ka, lalabas ka sa lupa. Hindi niya tinuturo, iniisip natin na parang yung zombie, kabala na mga spiritistaw na may sasalita, may lalabas sa lupa. May nakakagawa niyan talaga eh. Kahit yung mga original language nun eh. But it is not yung ganyan na may lilitaw sa lupa. Kundi, yung tao parang ganun. Magikero. No. Ito, resurrection yan, sabi ni Abraham. Nung inanyo si Adam he was looking at the resurrection of Jesus Christ. And after Jesus Christ, marami pang lalabas. Diyan lang malalalang yung tao in his image. Dito kay Adam, the image was not complete. But dito kay Christ, the image was complete. And through the bride, through the resurrection, God, John 5:29, 28, 29. So, mula sa 26, 27. God will speak, and those that are in the graves will come out in resurrection. That's how the original plan for resurrection. You're not born into the kingdom of God because of genes or genealogy. You were born, katulad kay Melchizedek na you were anointed. You were given the power of an endless life. So, punta naman tayo dito sa another creation by the spoken word. Si Maria. Asensya yung drawing ko, hindi perfect ha. Ito ko na rin buntis. Kung hindi perfect yung tiyan niya, pasensya. Siguro malaki po. Ito yung baby. Ngayon, God spoke and Jesus Christ was born. Another original plan of reproduction is, kasi unawa natin dati, Adam will speak, mabubuntis lang si Eve. Tandaan nyo, hindi expect ng Diyos sa tao na parang magigero si Adan. That's the power of God, and God did that in Jesus Christ. And how does it apply to us? Dito, sa resurrection, it applied through spiritual reproduction. We speak the word, that seed, that God used you to carry that seed, received in the hearts of other men. You multiply spiritually the tree of life by the spoken word, not by genealogy. Dito naman tayo. Ito may kinalaman sa marriage yung sinasabi ko. Kung paano pinait ng Diyos si Jesus Christ sa womb ni Mary by the spoken word, ganun din na if we come together for marriage, that marriage should be because of Jesus Christ, because they came together because of the spoken word. They shared together. And they will bring a child, kahit mag-sex pa sila, in the image of God, because, of course, the child will be trained. Magkakaroon ng patriarchal training yung bata. Hebrews chapter 13, nalimutan ng verse undefined ano yan. Verse 7, verse 4. Check nga kung tama. The bed is unmarriage is honorable in all, and the bed undefiled. God expects us to have sex. Undefiled, no? Hindi kasalanan ng sex. Hindi lang tinolerate ng Diyos na parang polygamy sa Old Testament, tinolerate. From the start, hindi siya sinful. Naging sinful siya because of perversion. And God's gonna use sex as a type and shadow. Paano mag-reproduce in the spirit? Okay? For ba? Okay, dito tayo sa physical, spiritual. Kaya sa mga, I will say something dito na medyo unorthodox sa end-time message. God is not looking at your genes. God's looking at your free will. Your free will to decide. I'm gonna give example Cain. Si Cain, kaya ba siya na impyerno dahil dugo niya serpente? O dahil dito, nagmatigas siya. Genesis 4:7. Diba, nagmatigas siya? Pag binasa niya yan, pwede pa naman siya gumawa ng tama eh. Sinabi sa kanya, hindi sila nang hula si Abel tsaka si Cain. Natsambahan lang 2 minutes, 3 minutes. Okay, 5. Pakistan lang. Okay. Si Cain, hindi siya naging serpent seed just by the physical. God is just using this, the physical to be an example of spiritual. God is gonna look at your spiritual. Na-reject siya because hindi niya sinunod yung tama. Hindi nang hula si Cain at Abel. Matagal na nilang alam yan. Matagal na nilang ginagawa yan. Kasi yun ang damit nila eh. Kundi hubutubad sila. Damit nila ay kumatay ng kordero. Pero yung pagkatay ng kordero nun ay banal. May kinalaman sa sakripisyo dyan. May theophany ang Diyos, Father Diyos, na nagturo kay Adam and Eve paano kumatay ng kordero at magdamit. So, ginagawa na yan ng bata habang lumalaki sila. At nung there was a time na sila ay na-reach ng age ng accountabilities, makakapag-decide sila. Gusto umiba ni Cain. Gusto niya style niya. Gusto niya pamamaraan niya. Ayaw na niya sumunod sa pamamaraan ng Diyos. And this is what I'm gonna show. Ang nagpahama kay Cain is yung sarili niyang will, sarili niyang righteousness. Ininsist niya laban sa righteousness ng Diyos. Pero naghihintay lang ang Diyos na magbago siya. Kasi hindi naman imposible. Nagawa naman niya dahil paghahandog ng tama. So, ang ipapakita ko rito is like this. Adam and Eve, before they fell, they were, before they had sex, they already fell, they already had the spiritual serpent seed. Ay, hindi ako tuturo ng level 4 ng Gary K. Parnell. Ang gusto ko ipaliwanag, nahulog na sila sa kaluluwa, sa isip, bago pa nila ginawa yan. Nung ginawa nila yan, it's just a matter of time. It's just manifestation. Kinain mo na sa kaluluwa. And the woman saw that the tree was good for food, tree delight, to make one wise. Okay? So, it's in the mind first. Tinanggap mo muna in the soul. Saka na yan patatagos sa laman. So, puntahan natin ang genealogy. Itong side ni Cain, itong side ni Adan. Si Cain hanggang 7th generation. Sabi ni Enoch, 7 from Adam, ano? Si Enoch, sabi niya, may wickedness na sa mundo. Nagkaroon ng intermarriage. Sa intermarriage na yan, balik tayo ito. Nakasulat sa Bible pala. The sons of God saw the daughters of men that they were fair. Unang sino yung nagkasala? Yung mga pure seed sa dugo. Pero in the spirit, no? By free will, they decided wrong. Doesn't it means, si Cain kahit na may dugong serpente, may pag-asa yan. Nakita lang ng Diyos before the foundation world, yung decision niya mali. Katulad ni Judas, okay? Ganito rin sa sons of God, so the daughters of men. Ang sons of God, pure yan sa dugo. Pero, it's their decision that make them men fall. Para magkaroon na halo. Ngayon, pasok tayo sa tanong natin ngayon. Denominations sa Muni, si Syumyong Nun, si Kibuloy, ngayon humabol na si Don Parnell, tapos si Daniel Parker, isang Baptist. Nagtuturo yan ng serpent seed at mukhang bago sa pandinig, o si Witness Lirin. Nagtuturo yan ng serpent seed. Nakakahanga sa mga tao. Pero okay, of course, yung Barbarano unang nagturo niyan. Hindi, na-miss nila yung physical side. Ini-insist. Kung magtuturo ka ng serpent seed sa denomination, insist ka lang ng spirit, baka tanggapin pa nila. Ang hindi na matanggap, merong physical talaga nangyari. But God is going to use this physical as an example sa ating spirit. Right now, there is no one pure. Yung example kanina pa, kasi parang may pure pa ngayon, di ba? Nung sinabi ni Kristo, kayo yung mga anak ng Diablo, kayo yung lahi ng ulupong, sabi ni Juan Bautista, saka ni Kristo. Hindi na yan physical. Because ang dugo natin, pareho lang sa lahat. Acts 17:26, made of one blood na tayo lahat. So, ang main battle ngayon of the serpent seed and the certified seed is in the spirit. Yung Nicolaitan lukewarm spirit versus yung Berean spirit, Berean repentance. Na kung saan, ang iisa na sa dugo, iisa tayo. We are all bound for hell. Pero because Christ came, He did not transfuse us His blood. He died. Paano na-curse Adam? Na-curse din siya sa tree. He died. But how does He transfuse His blood to us? It is by the resurrection power of God. Yung ginawa niya kay Adam, the original plan of reproduction. Pinapakita niya dun sa type. When you receive the spoken word, when you receive the spoken word of promise, you hold on to that promise. You speak that word also. You have to speak it also. Then you are reserved for that promise. Na kung saan, John 5, you will be resurrected in His image. Doon pa lang, God created in the image of man. So ngayon, ang her seed and thy seed, yung nagalaban na to, sa churches, meron yan. Okay? Sabing religious churches, sabi ni Brother Unyo na, kahit nagpe-preach din siya eh. Nicolaita ka ba? Or Berean ka? There's yung attitude muna yan, yung sinabi kanina. Salamat. Qualification. Tapos, entertain natin ang pag magtatanong po ngayon kasi medyo konti na lang po natitira natin kasi meron pa tayo na outlet sa schedule at usap susunod at topics po. So, 30 kasi may upload po dito. Puputuin lang natin po para mas parang susunod. Okay, so minsan the reason why there's some little discussions, no? Kasi saan ba talaga tayo magbe-basis, no? Kasi meron nga tayong message, eh. That separates us from the denomination, no? Hindi tayo bumibili ng book sa Bible sa Christian. Although you eat that can help, no? Meron akong purpose-driven life, meron akong mga books. But when it comes to doctrine, meron kasi tayong prophet, eh. Diba? So, kung sasabihin natin na yung sex ay perfect will talaga yan sa multiplication, reproduction, or something, that is entirely different with the statement. Yes. No? Babasahin ko lang. No? So, and this will really identify if we really believe. No? I don't mean to be sarcastic, no? Pero ano ko lang, babasahin ko lang po ito. Malaki po. Sorry, huwag niyo muna i-count yung bilang. Parang yung 2 minutes na kasi babasahin ko. Okay. So sa message na does God ever change His mind? Now, just like in the beginning, it was not God's perfect will for children to be born on the earth through sex. No, sir. God created man out of the dust of the earth, breathed the breath of life into him, and he became a living soul. He took from that man a helpmate and made a wife to him. That was God's first and original will. But when sin came in and did the thing that it did, then he permitted man to marry a wife legally. Kaya pumasok ang kasal, no? Para talukbungan yung permissive will ng Panginoon. That's why when you do this outside of marriage, kaya na marriage is honorable and the bed undefiled. Amen. No? Through marriage. So when you do this outside of marriage, labarig yan sa kalooban ng Panginoon. Okay? So He permitted man to marry a wife legally and have children by her, multiply and replenish there. Now this is the same commandment, no? Then if that's the way you're going to do it, but you see, it never was His perfect will. Amen. Now, about His word. Therefore, all these things that had a beginning has to have an end. All sin has to come to annihilation. All sin has to be done away with. Therefore, in the great millennium, when the resurrection comes, we will not have to be reborn again by our fathers and mothers. But God, like He did in the beginning, will call man from the dust of the earth and his helpmate with him. Now, I believe may kinalaman yan sa resurrection, no? Kaya nga makikita ninyo, sa Matthew chapter 1, you will find out, no? Na lahat ng generation from Abraham to David, to the Lord Jesus Christ, each one ay merong 14 generations. But when it comes to Christ, you count it, no? Merong isang generation. Not I believe merong bride of Christ. Diba? So, itong generation na ito, so, yung go and replenish the earth, go and multiply and replenish the earth, that remains to be the same commandment that Jesus Christ did to the disciples. Go and make disciples. Okay? So, hindi yun sex, hindi yun physical, but this is calling the sons and daughters of God, not to be identified with the word in their day. Okay? Now, ngayon, pagdating ng resurrection, ganyan din, na makikita natin, yung mga tao na lusaw na, na nagkaroon na, pero yung sons and daughters of God will be raised again out of the dust of the earth. No? So, going back to the original, na makikita natin, na ang Panginoon, bumabalik siya. At tandaan natin, 6 is only a, ito'y permissive will ng Panginoon. Kaya nga, nung tanungin nila ang Panginoon ng mga Sadducees, paano ba sa kabilang buhay? Merong isang babayaan niya, meron siyang napangasawa, napangasawa niya ito lahat, ito silang magkakapatid. Pagdating ko sa kabilang buhay niya, sino sa kanila ang mapapangasawa? Amen? Sino sa kanila ang asawa? Sabi ni Jesus Christ, ye do err not knowing the scriptures. Okay? So, for not knowing the scriptures, sabi niya, ye do err not knowing the scriptures. Know ye not that on the other side. Di ba? Wala nang pakikipag-asawa doon. Okay? So, does that mean dahil, now, modesty aside, we're all ministers here. Si Jesus Christ, ang bride, ang ibig ko sabihin, on the other side in eternity, will Jesus Christ and the bride will have sex? I don't think that's the main thing. No? Ibig sabihin, because it was only allowed for a certain period of time. It is a permissive will and therefore it will end. Okay? And that's why, ang message natin ay restoration. Kaya pati sa original, may ibinabalik tayo ng Panginoon. Amen. Kaya nga ang original sin, now sin is unbelief. Okay? So, para ka magkaroon ng unbelief, now you may ask me, bakit merong sex organ? Bakit merong ganun? Now you ask me the question, why did God put the tree of knowledge of good and evil in the garden? For temptation. Amen? So there is a point, mga kapatid, that we have to overcome, and Jesus Christ did it in His time. Okay? So, another statement. Tapos ito, upo na ako. Okay. And He showed here in the beginning that His perfect will was to create man out of the dust of the earth. But you see, He permitted sex to be brought in. He never did intend children to be born by sex.